Magandang magandang umaga mga lakay Yan, good morning, good morning, good morning Kaway kaway Yan So balik, farming na naman po tayo So tama na muna yung kadramahan sa buhay Tama na muna yung problema Pagod na ako sa problema na yan So move forward po tayo Kailangan nating umabante Kailangan nating umaksyon, kumilos uh, Gumawa ng paraan para makasurvive So, ganun pa man, nagpapasalamat pala ako sa bumisita sa akin kay Sir Danilo from Kamiling. Yan, sir. Magandang umaga sa iyo, sir. Salamat. At, yun, sa pagbisita, sa pagbibigay payo, uh, syempre, salamat din sa mga naibahagi mo sa akin na siyang muling nagpabuhay sa akin. So, sa mga hindi po nakakaalam, na uh, pumunta po si Sir Danilo sa bahay kinabusta niya ako dahil sa mga na-upload ko na dalawang video na halos magkasunod na puro pasanin nilakay, puro problema binisita ako na personal ni Sir Danilo sabi niya so paano ka ngayon babangon kung nabugbog ka na kung para sa tao kung nasuntok ka ng isa sa muka maaari makatayo ka pa pero kung sunod-sunod na yung pagkakasuntok sa'yo pagkakabugbog sa'yo at ikaw ay nadapaan, ah, napahiga na malabo ka ng makabangon pa muli o makakabangon ka man pero matatagalan. So, ibig sabihin niya, matagal pa yung recovery ko. Sa katunayan, talagang napabayaan ko tong tanim ko. Papakita ko sa inyo. Ayan, nagkaroon ng mga damo. Ayan. Nagkaroon ng mga shoot burrer Ayan. So, pag-uusapan natin tong mga shoot burrer na to. Lakay, akala ko ba na-resolve na ang shoot burrer ba pero bakit nagka-shoot burrer yung talong mo? Yun. Ito po yung pag-uusapan natin ngayon. Pero bago natin pag-usapan yun, ito po yung talong ko na mumunti ka na pong nabaha, pero sa awa po ng Diyos. Yung baha hanggang dyan lang po sa may baba. Dyan sa may sigarilyas na yan. Dyan, dyan sa may gilid ng kawayan na yan, nandyan lang po yung tubig. At sa pamamagitan ng panalangin ni Lakay, sa panalangin din po ng mga uh, supporters ni Lakay sa YouTube, supporters nila kay sa discarding magbubukid sa mga panalangin ng mga nagmamahal kay Lakay, mga viewers, yan. Mga followers, salamat sa inyong panalangin. Hindi nagtuloy yung baha. Nakasurvive po yung talim ko rito. Doon, sa gawing kanluraan namin doon, mga... Dito sa amin kasi zone 6 ng aming barangay. Mga part ng zone 7 or boundary ng zone 6 tsaka zone 7. Kasi dito, zone 5 na to eh. Diyan, zone 6. Bahalos boundary lang to eh. Itong kinaroro na ng talong ko. Halos boundary ito ng zone 5, zone 6. Pero sa kalagitnaan ng zone 6 tsaka zone 7 ng aming barangay, Barangay Amam Perez, Pilyasis. Yan. Hanggang dibdib po yung baha doon. Updated ako doon, hindi ako personal na pumunta doon, pero yung kapatid ko na taga sa Zone 6 at Zone 7, yung tanim po kasi nila nakamonitor yan through video, bibidyo nila yung tanim nila, send nila sa akin sa Messenger, naka-update yon. So hanggang dibdib po, bulok yung pipino niya, yung sitaw nila, talong, uh, ampalaya. So wala na back to zero. Pero pasalamat po ako sa mga panalangin po ninyo dahil naka-survive po yung pananim natin. Yan. Pero may malaki pa rin tayong problema. So, ano ba yung problema na yon? Yung immunity. Ang pagkamyon ng peste o ng shoot borer sa ating talong. So, totoo nga ba ang immunity? So pag-usapan natin 'yan. Pagkalipas lamang ng ilang sandali. So sa mga video po natin na nauna, ang pamagat ay shoot burer na resolba na. na ba nga ba? Yes, noon. Pero totoo nga bang merong immunity? Totoo nga bang na-immune? Sa katunayan, ito yung ebidensya. Yan mga shoot burer na yan. Ayun. Ayun. Wala na. So yung naunang product na pinakita ko sa inyo ay itong tatlo na to. Andiyan yung guard max, nim BC din, oil, tapos yung prebaton. So ang kayang patayin ni guard max, yung apid strips, uh, Whiteflies, hopper, White Flies, ganun din po itong sinim din. Kaya niya rin ng shoot borer pero mas malakas siya dun sa mga lumilipad na mga maliliit kagaya ng mga white flies trips and mga leafhopper. samantalang si prebaton ito nakapoko siya sa shoot burer fruit burer tsaka cutworm yan ito si guard max cut, cutworm kaya niya so ito po yung unang pinapaikot-ikot ko noon sa loob ng 40 to 45 days hanggang 50 days pero nagkaroon po ng immunity dito so yung white flies mga lumilipad okay yung tanim natin wala so pag uusapan natin yan ng bukod so dito muna tayo sa shoot bore na yan nung pang lima na application ko ng prebaton sa loob ng 40 o 45 days na yata yun pang limang application kasi nakarecord yan eh kung gumagamit kayo ng calendar method sa uh, pag-abono kailangan pang nag-spray kayo nire-record nyo rin po yung ginagamit nyong mga pesticide sa calendar kung ilang beses nyo itong ginamit para maisip po o maaral po ninyo yung interval po ninyo at kung ilang beses na po kayo gumamit so ano ba yung tip nila kay sa inyo ang tip nilakay tandaan. Regalo ko po ito sa inyo dahil magpapasko na. Tip nilakay. Ang paggamit ng insecticide or pesticide, kahit anong uri ng pesticide 'yan, hindi lang ito. Kailangan sa loob ng isang buwan apat na beses lang po kayong gagamit ng isang product. Bakit? Nung Pang limang gamit ko nito, nagkaroon na ng shoot borer. Mangilan ngilan. Saktong bibili sana ako ng pangpuksa ko ng shoot borer. Sabi ko, sige hayaan ko lang para ipakita ko to sa inyo. Nang yung ibibili ko ng isang uh, product para sa shoot borer sana, nagamit ko sa ibang mga bagay. Tapos yung, bilin, yung bilihan dito sa amin, may malapit lang dito, kabilang barangay, may nabibilang kami dito. Kaso nagkaubusan. So ang bilhin dito sa amin is, sa bayan pa, malayo pa. At eh, nagamit ko yung pera. Nagkaproblema ngayon sila kay. So hanggang sa nagkasunod-sunod na yung problema, hanggang sa binaha, ayun, natabangan na ako lalo. Mula nung binaha, Martes yun. Nung Martes ko lang din nap napuntahan. Tapos Merkulis pum pumasyal si Sir Danilo sa bahay. Sabi ni Sir Danilo, So paano ka magre-recover kung papabayaan mo yung tanim mo? Kung hindi pa papasyalad yan. Sabi ko, wala akong pang-maintenance. May pagkain sila, napapakain ko sila pero may abono. Pero wala akong pang-maintenance sa spray, sa full sa uh, sa kung ano-ano. Sabi ni Sir Danilo, paano ka babangon ngayon? Sabi ko, may inaantay akong pera. Kung kailan pa yung darating, dapat maagapan mo na yung pananim mo para tuloy-tuloy yung production mo. Para ma yung mga problema mo sa buhay. Paano ka babangon? Sabi. Hindi ko alam sir, sabi ko. Bahala na kung saan ako dadalhin ng kapalaran, sabi ko. So sabi ni Sir Danilo, ibig ko, gusto ko, bumangon ka muli. So napapaluha ako do sa sinabi ni Sir Danilo na yan. So for short, Ayoko ko sana sabihin to, pasensya ka na sir, Ayoko ko sana sabihin sa ito. Nagpera po sa akin si Sir Danilo. Small amount lang. Ayoko sana sabihin sa inyo to. Ibig ko bumangon ka. Yun ang sabi niya sa akin. So on time, yung pera na nahira, pinahirap niya sa akin ng kusa. Baka first time kami magkakilala, first time kami magkita ng personal. Magkakilala kami sa YouTube pero sa personal, ganun kalaking tiwala niya sa akin. Kaya sobrang pasalamat ko. So, napakalaking blessing po yun sa akin. Yung pinahirap niya sa akin, intusan ko si Miss Pumta ng Ordaneta dun sa Uh, malaking supply doon yun one click obos yung pera binili ko lahat ng product at nung gabi na yon nung Merkulis binanatan ko na to mula alas 5 pagka out ko doon sa construction doon sa ginagawang bahay sa dating pinanggalingan ng tinitirang kong bahay yung oras din na yon pagka out namin ng na alas 5 diretso ako dito nag spray na ako nabot kami hanggang 7 7.30 ng gabi so yung resulta Tumigil na po yung shoot border sampulan po natin. Ito. Oh. So hindi na gumagalaw yung Yan. So hindi na gumagalaw yung uod. Oh, wala oh, patay na oh. Balik ka kay spray ko ng Miraculous. Tapos maghapon niya kahapon Webes kasi gabi ako nag-spray ng Merkulis eh. Maghapon niya kahapon Webes. Tapos ngayon Biyernes pang 2 days niya. So hangga't tibitin din yung init, bobi sa yon product. So ano ba yung product? Ito yon. Gold insecticide. Alam ko familiar na kayo rito, marami nang gumagamit nito. Shoot borer, shoot borer, shoot borer, shoot borer. Yes. Napakagaling meron akong binidyohan na yung comparison ng anim na farmers ng Calixto f yung pang 5 po doon is kaparehas ko rin na walang budget so yung sa kanya is nasa ng shoot borer pero nung ginamitan niya ng gold almost yung talbusan na talungan niya wala na puro patay na kasi umaga hapon umaga hapon umaga hapon ganoon yung spray niya eh na yung shoot burrer nagka problema siya ngayon nung nalaman niya tong gold ito matagal ko nang alam to pero hindi ka pa nasusubukan ngayon ko palang di susubukan nung nalaman niya yung gold gumanda yung talungan niya sabay full yard bumalalas yan tas abono pero ngayon nagkakaroon na naman ng uh, shoot na may nalalanta na naman talbos sabi ko, ilang beses mo nang ginamit yan? Bali, pang lima, pang aning po na yata to, sabi niya. So, dun sa pag-aaral ko, dito pa lang sa una, pare baton Kasi yung ginamit nating dalawa, ang napapatay niya yung mga malilit na lumilipad na nasa tago dito, pero ito, uod. Mean to say, iisa lang palang ginagamit ko sa shoot borer. Tapos iniikot-ikot ko lang pero sa shotburer, isa lang pala ang nakakapatay ng shotburer, ito lang. So na talaga. Ngayon kung ito at ito ito to naman ang ginamit ng kapitbahay ko, makakaroon din ng immunity. Nakakaroon siya ng resistance. So hindi niya na papakinggan o hindi na bibisa yung insecticide pag pang lima o pang anim na beses na. Kaya ang tip ko sa inyo, kung nakaapat na kayo sa loob ng isang buwan, change product po kayo. Kung hindi pa yan ubos, after another month tsaka nyo ibalik ito para hindi sayang yung pambili nyo so sa mga nagsasabi na alakay ang dami mo kasi nirekami ng produkto kaya natatabangan na ako sa iyo eh nakakawala ka ng gana kasi gastos yung tinuturo mo yes sabi mo natin gastos pero nakita nyo ba yung resulta ng yan, immunity kung puro prebata ang ginamit ko at puro ganito ang kinalabasan Bibili pa na ako ng prey button, ganito pa rin kinalabasan. Hindi magastos yun. Mas matipid po yung tinuturo ko sa inyo. Changing product after four times na pagkakagamit. Apat na beses nyo lang gagamitin sa loob ng isang buwan. Halipaw, weekly kayo nag, uh, gumagamit nito. Sa loob ng isang linggo, tatlong beses, dalawang beses kayo gumagamit. Pero sa loob ng isang linggo, apat na beses, parang weekly nyo lang to gagamitin. Ganun po yung pagagamit. Meron pa akong isang idadagdag pero hindi ko pa nabibili by next week pa siguro. Yung steward. Ngayon, pag-aralan ko pa yung steward o titingnan ko pa yung label noon kung pang shoot nga ba yun. So hindi pa ako sigurado doon sa steward din. Kung pang shoot nga ba o para doon sa mga trips match o mga lumilipad din na mga developer mga gano'n Kasi bago si gold ang lakas kasi ng kumpiyansa ko na gamitin si Benivia pang shoot borer so sa napanood ko kasi nung una ko tong nakita hindi ko pa to nakita sa mga ibang youtuber eh una ko nakita to sa youtube mismong FMC ang nagpakilala to yung mismong may-ari ng product FMC yung manga kasi na halos pangit na mangga nung ginamitan nito gumanda sabi ko malakas yun so subukan ko yun eh pwede sa talong so tinalihan ko siya kasi inalis ko yung sticker kung bubuksan natin yung sticker, yan. nandyan po yung talong. Ito, nasa gitna. Ang kanya patayin, shoot burrer, fruit burrer, cutworm, leaf hopper, aphids, leaf miner, trips, tsaka, white flies. So, nung meron nang pa-isa-isang uh, ah, nalanta dito sa talbusan ng aking talong ginamit ko ito pero lalong dumami yung shoot borer so kaya niya lang patayin yung shoot borer kung direkta mong matamaan eh paano kung nakatago sa loob hindi niya kaya not unless si gold kasi pang palay siya, pang steam borer yung stem ng palay lagi kasi doon nakatago yung yung stem borer kaya ganun siya dinisenyo tong gold na to. Ay yung problema natin, nasa stem din siya ng talong. Parang stem borer din siya, pero tinatawag na shoot borer lang. Kasi nasa butas. Pero ganun din siya. Kaya naging effective po si gold. Pero pag panglima lima, pang anim niya beses nyo itong gagamitin, magpalit na kayo dahil hindi na ito obra. So ang ginawa ko nung unang gabi, na nag-spray ko nung kasama itong gold, pinaghalo ko sila. Kasi ang dosage nito, 40 ml sa isang napsak sprayer. Ang gastar. E eh, magkano yung presyo nyo? Ayan o. Oh. 1060. 1060. Ang mahal. Tapos 250 ml lang. 40 ml kada napsak sprayer. Di isang beses ko lang to gagamitin. So nang alahati ka agad. Dito ko pa lang, Apat na load. Hanggang dito na lang yung karga nya. Kaya nung pangalawang gamit. Isang takip na lang dito. Tapos ito. Sinunod ko yung level nito. Yung sukat nito. Sinunod ko. So, ganoon yung ginamit ko. Tapos, inoobserban ko, walang panibagong lanta. So, yung lanta ngayon, yun yung dati. So, aalisin ko yung dati, at muli kong gagamitan si Gold sa pangalawang pagkakataon. Hindi ko pagagamitin si Prebaton dahil may immunity pa sa Prebaton. Subukan ko yung Steward. Ayan. So, yun. Taposin na natin itong usapan na to. So, shortboard na pinag-usapan natin. Prebaton, Gold tapos yung steward pero hindi pa sigurado sila kayo yan shoot burrel yun shoot burrel so ito kaya nga nang sabi ko sa inyo hindi ako naniniwala sa isang product na hindi ko nasusubukan although sinabi ng technician na subok nila yan tested and proven na yan tingnan nyo sinubukan ko to hindi umubra sa shoot burrel tested nila to pero sa white flies napakagaling po nito So tapos si natin dahil babalik tayo do sa pangalawang bahagi na ating usapan regarding sa white flies naman po tayo. So muli, ako sila kayo na muling nagpapasalamat sana nakapaghatid ako sa inyo ng uh, counting tip. At tandaan nyo yung tip na tinuro ko sa inyo dahil ako mismo ang nakadiscovery noon. Ako mismo yung naka-experience noon na ko, nakita ko mismo at totoo yung immunity. Pag nakaapat na base na po kayo sa isang product, magpalit po kayo ng product. So yun lamang po mga lakay. Hanggang sa muli, ako si Lakay na Maggugulay kita -kits tayo sa susunod na video. White Flies. Paalam!